Hello friends! Welcome sa OK! Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Tuwing sasapit ang ikalimang linggo ng Kwaresma, ating napapansin na ang mga imahe, lalo na ang mga crucifix sa mga simbahan, ay natatakluban ng kulay lilang tela. Bakit natatakluban ng telang kulay lila ang mga banal na imahe sa simbahan? Ang kaugaliang ito ay ang simula ng Passion Tide, ang panahon na ginugunita nating mga Katoliko ang sumisidhing pagpapahayag ng pagka-Diyos ni Kristo at ang kanyang pag-usad patungong Jerusalem. Ang tradisyong ito ay nagmula sa dating kalendaryong liturhikal kung saan ang dating ebanghelyong binabasa sa araw na ito ay naglalahad ng kung paano itinago ni Jesus ang kanyang sarili sa mga Hudyong nais siyang batuhin. Ayon sa ebanghelyo ni San Juan, nagkaroon ng salungatan si Jesus at ang mga Hudyo nang ipahayag ni Jesus ang kanyang pagiging Diyos. Dahil dito, kumuha sila ng bato para siya'y batuhin, ngunit nagtago si Jesus at lumabas ng templo. At ayon kay San Agustin ng Hippo, sa sandaling kinubli ni Jesus ang kanyang sarili, si Kristo ay naglaho sa pamamagitan ng kanyang kalikasan bilang Diyos o divine nature. Ipinaliwanag din ni San Agustin na ang pagkukubli ni Jesus ay hindi bunsod ng takot o pagtakas, kundi ang kanyang kapangyarihan bilang Diyos ang nagdulot sa kanya upang maglaho at dumaan sa gitna ng mga tao. Bilang tanda ng misteryong ito, ang mga krus at mga imaheng may kinalaman kay Kristo ay tinatakpan ng lilang tela sa gabi bago ang Passion Tide. Tinatakpan din ang mga imahe ng mga santo at santa sapagkat nararapat lamang na kung ang kalwalhatian ng Panginoon ay nakukubli, gayon din ang mga tapat niyang lingkod ay hindi dapat magpakita. Okay ba, friends? Mga ka-bless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa episode na ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK! Online Katekismo!